I am a bad boy. Hey-oh. I am a rude boy. Hey-oh. I am a bad boy. Ay naku, ama. Nabubuwisit na ako dyan sa anak ko. Lagi nila naman nagtatae. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun. Buti na lang naayos ko na ngayon yung toilet natin at pwede na ulit siyang magamit. Ay naku, bakit kaya ganun, no? Tingin mo, ama, ano kaya kinakain noon? Anak, hindi ko nga rin alam kung bakit lagi na lamang nagtatai ang anak mo eh. Ewan. Teka, nasaan ba si Huli? Mahal na Birhen, sana po'y pagaling niyo na ako sa aking sakit. Maawa na po kayo. Huli anak. Po. Teka lang po, ama. Bakit po, ama? Huli, ikaw ay lagi na lamang nagtatae at hindi ko maintindihan kung bakit. Pero ngayon, okay na yung toilet natin. At maaari mo na ulit itong gamitin. Talaga, ama? Wow, buti na lang. Kasi masakit na rin talaga yung tiyan ko habang naroon ako sa kwarto. Salamat talaga, ama, ha? Nakakainis na sila. Sobra na. Ba't ganun? Pinagdidiinan na lang ako sa salot dito. Kung alam lang ng mga taong patindi niya mga yan eh. Nakakayabot. Ay no, hindi. Wag. Ama, hindi. Ako anak, ba't mo ako ginising? Ang ganda ng panaginip ko. Ay, ganun ba, ama? Oo, buwisit ka. Ayan, di na ulit ako matulog. Wala na yung antok ko. Nakakainis ka na ko. Ama, sorry na. Hindi ko sinasadya kasi para kang binabangungot eh. Matulog ka na lang ulit. Ama, narito na naman yung mga priling bakla, oh. At narito na naman kayo. Hindi ako aalis kahit anong gawin nyo. Kung ano man ang ginawa ko dati, pinagsisihan ko na yun, no? At siguro naiingit lang kayo at mga bading din kayo kagaya ko. Oo, pinagsisisihan na ng anak ko kung ano man ang nagawa niya dati. Hindi ba, anak? Tama ako, di ba? Oo, ama. Korak na korak ka. Nagsisisi na ako sa mga ginawa ko dati. Ngunit itong mga priling ito, itong mga bading na to, pinagdidiinan nilang ako pa rin daw ang salot dito. Na hindi pa rin daw ako tumitigil. Kayo, wala ba talaga kayong magawa? Kung kayo mga bakla talaga, huwag ako ang ano ninyo dahil tumigil na ako sa mga ginawa ko dati at pinagsisisihan ko na mga yon. Ikaw, bakla! Tayo na. Kayo mga bakla, naiingit lang kayo sa akin, no? Pag wala akong magawa talaga, ito ang nagiging libangan ko eh. Ang paghahanap ng mga papa sa paligid. Hindi na naman masama ang ginagawa ko. Tumitingin-tingin lang naman ako kung sino ng mga gwapo, no? Ayun, may gwapo doon. Ayun pa, isa. Naku, kikilig ako. Grabe na to. Nakakainis siya. Nakakainis. Magandang umaga po, Padre. Walain kayo nun, Jo.
ito ay hindi biro. Manyak siyang bading. Dapat siyang mamatay. Dapat siyang mawala. Dahil kami lang dapat ang mga bading dito sa lugar na ito. Ayun, si Badesang Taletch. At sino kaya ang lalaking iyon? At ano kaya ang magiging papel niya sa buhay ni Taletch?